Alright, see, let's go! Hi! Alright. Good morning sa inyong lahat. Another day, another vlog, you know. So, guys, nagbabalik ang... joke lang. Good morning sa inyong lahat. Naisip ko dito nga pala, you know, back here again. Para sa isang walang kwentang video. Anyway guys, bali mic test lang to ng bago kong setup ng microphone dito sa helmet ko and sa Sjcam Sj8Pro ko. And kasi maraming nagreklamo na pangit daw kumuha ng sounds yung Sjcam Sj8Pro ng audio, lalo na sa motovlogging, hindi daw siya advisable. Maraming nagsasabi nun, well, hindi naman ako against sa kanila kasi yun nga, na-experience ko rin yun. And pangit naman talaga kumuha. Pangit talaga yung audio ng Sj8Pro. Pero ang kagandahan doon is nakakuha ako ng idea kung paano yung dapat and kung paano yung proper way para makuha mo yung tamang aray ko, may pumasok sa mata ko. Ayan, anyway, para makuha mo yung tamang timpla ng mic, ng audio na gusto mo, na clear and hindi ganun kalakas yung wind noise. Pero at the same time, clear yung boses mo. So ngayon, itong setup ko is, kung maririnig ninyo, is medyo clear na siya kumpara ng dati. Kasi may yung mga kumpara ng mga previous vlogs ko, mas okay itong audio na ginagamit ko ngayon. So maya explain ko kung ano yung setup ko, then kung ano yung technique na ginawa ko para dito. So sa ngayon, samahan nyo muna ako bumiyahe. Let's go! Anyway guys, magandang umaga sa inyong lahat. Time check is 6. Pauwi na ako ng bahay and wala ganong traffic, so masusubukan ko mamaya bumirit ng onti lang naman, para makita natin kung ano yung sounds kapag sumasabay na yung malakas na hangin, tas kapag nagsasalita ako, para makita natin kung yung audio ba is malinaw o hindi. Kasi pag hindi to malinaw, ewan ko na lang. Pagod na ako. Hindi, kidding aside guys, marami na kasi ako sinubukan na technique dito sa Sj8 Pro na camera ko, tsaka sa microphone. Yun nga, bali marami na akong sinubukan na technique dito sa camera na to para lang makakuha siya ng magandang audio, at the same time para sounds, para hindi nagtatalo yung wind noise, and at the same time hindi rin nagtatalo yung boses ko. Kasi kapag nagsama na yung wind noise tsaka yung boses mo, parang nagagaralgal siya eh. Yun yung pinaka-issue nitong SJ camera eh. Sj8 pala, specifically Sj8 Pro na camera. Ang technique na ginawa ko is actually nakita ko lang to sa post ng isang motovlogger din. Pareha kami, aspiring motovlogger din. Hindi ko natandaan kung anong channel niya, pero siguro susubukan ko na lang hanapin, tapos ililink ko na lang yung description niya para alam mo yun, makapagpasalamat tayo kahit papano. Siyempre, unahin na natin sa camera na setup ko. Yun nga, Sj8 Pro. Yan, kung makikita nyo yung Sj8 Pro na yan. Tapos bumili ako ng Type C to 3.5mm jack adapter. And then bumili rin ako ng TRRS. Tama ba? It's either TRS to TRRS. Siguro ililink ko na lang din yung description sa baba. Hindi ko rin sigurado kasi in-order ko lang siya online. Basta TRS to TRRS na 3.5mm adapter din siya. So hindi ko alam kung converter ba or adapter tawag sa ganun. Basta kina-convert niya yung socket ng 3.5mm para makakabasa ng microphone ng earphone yung camera. Yun na lang siguro. Hindi ko alam kung tama, pero naiintindihan yun naman siguro. Well, anyway, yun na. Tapos ngayon, ito na yung setup ko. Ewan ko kung naririnig nyo ako na clear Ito lang yung guys, ito pa lang yung first time ko nagagamitin siya. So wala akong idea kung sounds ko pa is barag or something like that. Pero nung tinesting ko naman siya sa bahay, actually mas okay siya kumpara yung stock na microphone ng Sjcam. Kasi meron yung Sjcam ano ba yun? Meron din namibili na microphone guys na design talaga for Sjcam.
Ngayon, ang pangit lang doon is sobrang lakas sumatak ng hangin, tsaka sobrang lakas niya kumuha ng sounds. Yung tipong wala nang maririnig talaga sa sinasabi ko kahit sumigaw ako dito, kahit naka-close yung visor or whatsoever. So ngayon guys, kung naririnig niyo ako nagsasalita, bali ang gamit ko is yun nga, yung earphone ng Oppo, tapos nakasara lang yung visor ko. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo kung anong pinagkaiba ng sounds na ginawa ko kapag nakasara ang visor tsaka nakabukas. Kasi marami na rin akong sinubukan na technique, especially nanood din ako ng mga YouTube ng mga motovlog. Uy, ang ginagawa nito ni Kuya. Yun nga, nanood din ako ng mga video ng mga motovlogger, ng mga helmet setup nila, tapos kung ano ba yung mga tips and mga advice nila para sa mga motovlogger. Yun nga. Tapos dumating ako sa point na nagkaroon ako ng issue dito sa audio. So pinanood ko sa Red Sweet Potato, nanood ako ng mga ibang tricks sa YouTube, di ko na lang alam yung iba. Pero yun nga, ang una kong sinundan is si Red Sweet Potato kasi nga naka SJ camera rin siya. And at the same time, pareha kami ng equipment na ginagamit. Gumagamit din ako ng SJ microphone na dedicated lang para sa Sjcam Sj8Pro. Nakakabulol na po ng putang ina, SJ na tayo dito. Well anyway, yun nga, sinubukan ko iipit sa pads yung mic mo, yung mismong mic sa mga pads sa gilid, sa kaliwa, sa kanan, sa taas, ayaw pa rin. Dumating na ako sa point na nagbutas na ako guys. Nagbutas na ako ng pads ko. Nagbutas na ako ng kaliwang pads ko, tapos inipit ko dun yung inipit ko dun yung microphone para hindi niya alam mo yun, kahit pa paano malesen yung wind noise. Pero wala pa rin, ganun pa rin. Dumating na rin ako sa point na nagdagdag ako ng anong tawag doon, yung balahibo ng pusa. Basta yung parang, alam mo na yun, yung parang balahibo ng pusa. Tapos nagdagdag na rin ako ng foam. May nakita rin ako sa internet na nilagyan nila ng guantes para hindi talaga makasagap ng wind noise. Sinubukan ko rin yun pero hindi talaga gumagana. Sobrang garalgal niya talaga guys. Yun nga, dumating na rin ako sa point na nagbinutasan ko na mismo yung styrofoam ng helmet ko. Dito sa tuktok, yung pinapanood, nung napanood ko yung kay Red Sweet Potato, ginaya ko siya agad eh. Kasi pareha rin kami ng helmet. So kung tutuusin, parehang-pareha talaga kami. Kasi hindi ko talaga makuha yung timpla. Kahit ginawa ko na yung kanya, parang hindi pa rin ako nasasatisfied. Kasi sobrang feeling ko hindi ganun dapat yung quality eh. Which is aminado rin naman si Red Sweet Potato doon na hirap din siya. Kaya rin siya nadali sa pag-vlog nung una. So ngayon, itong setup ko na to ngayon ng microphone is ito na siguro yung pinaka last na option ko. Kasi kung hindi ko na alam, siguro magse-separate na lang ako ng audio. So kaya rin ako natagalan mag-vlog kasi pinag-aaralan ko yung audio niya guys. Hindi rin naman ako makapag-focus sa, alam mo na, kapag bibili-bili ng kung ano-ano kasi nga, alam mo, nagtatrabaho lang ako, wala pa naman akong ganun kalaking kita eh. But at the same time, gabi yung trabaho ko, sa umaga tulog ako. So ang uwi ko alas 6 ng umaga, wala pang bukas ng mga mall noon para makabili ng mga equipment. So anong ginagawa ko, nag-order ako sa Lazada, tinetesting ko. Ngayon pag hindi na naman siya gumana, maghanap na naman ako ng panibagong workaround. Tapos hanggang sa dumating ako sa point na napagod na ako saglit. Then wala, sabi ko magpapahinga muna ako, magpo-focus muna ako sa trabaho ko. At the same time, mag-holiday na rin naman. Sayang hindi ko nga na-videoan eh. Nag-ride kami ng Baler, nag-ride kami ng Baguio, sabog talaga yung audio ko doon. Nag-ride kami ng Nueva Ecija, and kung saan-saan pa kami nag-ride. Unfortunately, yun nga, hindi ko lang talaga na-videoan ng maayos kasi nga, wala akong gana mag-video kasi nga yung audio ko sira, parang wala akong gana mag-vlog. Ngayon, eto na siya. Nakakita ako ng post sa Facebook. Maraming salamat sa nag-post na yun. Feeling ko nakatulong siya sa akin talaga. Ngayon, hindi ko lang talaga matandaan yung pangalan niya. Pero guys, siguro pag may time, pag nakita ko pa yung post na yon, is ililink ko na lang yung description sa baba. So ayun na nga, dumating ako sa point na nakita ko din. At so, ano ba, mapag-vlog na maayos. At yun na nga, dumating ako sa point na nakita ko na yung post nga nung motovlogger din na aspiring, na nagbigay rin sa akin ng tips. At nakakuha na nagbigay ng tips at nakuha ko naman yung idea niya, ginawa ko. So nasabi ko na kanina yung equipment na ginagamit ko, and nasabi ko na kung ano yung mga nagawa ko na hindi naging effective sa akin, which is sana makatulong sa inyo yun. Ngayon, it's time to test kung ano ng audio ko. Kung ano na ang ganap, kung maganda ba, sabog, garalgal, or whatever.
kung rinig pa rin ba yung wind noise, kung rinig pa rin ba yung ingay. Pero hindi naman eh, feeling ko hindi naman. Well sana, pag in-upload ko to guys, kung napapanood nyo to ngayon, ibig sabihin maganda yung resulta, so stay lang kayo dyan, panoorin nyo lang ako. Tetestingin natin to ng nakasara yung visor. Hahataw tayo sa C6, sa C6 naman yung daan ko pa uwi. Well yun nga, susubukan natin nakasara yung visor ng mabilis. Susubukan din natin ng nakabukas at the same time na nakabukas yung visor, tapos magsasalita lang tayo ng kung ano-ano. So ngayon, samahan nyo na lang muna ako. Patagalin lang natin na onti yung video para sayang eh. Ngayon lang ako rin nakapag-vlog, na-miss ko to. Well anyway guys, maligayang bagong taon sa inyong lahat. Happy New Year. Maligayang Pasko at Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year din sa akin. Sana magtuloy-tuloy na tong motovlogging natin. Kasi sobrang nangihinayang talaga ako sa mga biyahe ko nung nakaraan. Dahil nga sa audio na nangyari. Sa issue na nangyari sa audio ko. Well, yan. Sana magtuloy-tuloy na to guys. At tulungan nyo ako. Again, kung meron kayong mga suggestion or mga comment na tingin nyo makakapagpa-improve dito sa motovlogging ko, is mag-comment lang kayo sa baba. Malaking tulong sa akin yan. Lalo na po wala talaga akong alam. Wala akong alam sa editing. Wala akong alam kung mga setup ng camera. Wala talaga akong alam dyan. Nag-uumpisa lang talaga ako. Nag-research lang ako online. Kung ano pa nga. Nagtatanong ako sa community kung ano bang mga dapat gawin, mga tips para ma-improve. Siyempre hindi lang para sa akin yun, para rin sa inyo. Para nanonood na kayo eh. Diba? Pag nanonood kayo, pag pangit, ba na ako lang gana. Pero alam mo, pangit yung akin, nararamdaman ko naman. Pero tulungan niyo ako guys, yun lang yung pinaka-request ko. Tulungan niyo ako na ma-improve ko yung skills ko sa mga ganitong pagkakataon, lalo na sa editing. Gusto ko talaga matuto niyan. Kung may skills lang ako dyan, why not, di ba? Okay guys, so ayun na, moment of truth. Huwag kayong aalis ha. Nandito na tayo sa C6. So bibira lang tayo ng konti. Titingnan natin kung ano magiging audio ko dito guys. Kaya pinili ko dito mag video ngayong araw kasi nga pauwi na ako, wala namang traffic pag pauwi ako ng ganitong oras. So susubukan natin magmabilis, hindi natin kung naririnig niyo o hindi. Okay? So tara, let's go. So start tayo sa 60. Nakasara yung visor ha. Nakasara yung visor. Start tayo sa 60. Ayan. Yan, ewan ko naririnig niyo ako. Going 70 ako ngayon. Yan. Di ko alam kung naririnig niyo pa ako ha. Wala akong idea. Ba naman to? Di tayo makasingit guys. Mahirap sumingit. Dalawang truck yan eh. Mamaya kapag may pagkakataon sisingit tayo. Now let's go. Yan. Okay guys, going 80 na tayo ha. Medyo malakas na yung hangin, no? Malakas na yung hangin talaga. Going 90 tayo. Yan. Mira tayo hanggang isang daan ha. Let's go. Yan, ewan ko na rin. Woohoo! Hindi ko alam kung narinig ko pa ako. Isang daan lang muna tayo guys. Mahirap kasi dito bumirit. Kasi may mga nagja-jogging dito sa kabila. Anytime soon may mga tatawid dyan. Parang ganyan, oh, may mag-U-turn. Oh, di ba? May tatawid, dalawa yan, oh. So, hindi natin pwede i-risk. Siguro pag nakalagpas na tayo sa jogging area, bira tayo doon ng lagpas 100. Susubukan lang natin, ha? Tara, let's go! Okay, 110. Ewan ko, naririnig na ako nung nag-110 na ako. Okay na yan. So, susubukan naman natin gawin ang open visor. Medyo mas may ingay siguro to kasi yung earphone pinatong ko lang sa chin basket eh.
wala ako nilagay na kahit ano para matesting. So pinatong ko lang siya sa chin basket ng helmet ko. Ngayon subukan natin nang nakabukas yung visor paglagpas na rin dito. Okay, ito guys. Okay guys, so ngayon sara na, ay nakabukas na yung visor. Tumatakbo ako ng 40 going 60. Yan, ewan ko narinig niyo ako. Going 70 tayo. 80. Yan. Going 90 tayo, mga kapatid. Ito malakas na yarin. Narinig ka ba ako? Woo! Going 100 tayo. Tama na. Marami ng sasakyan. Kailangan natin mag-ingat. Masakit sa mata guys pag ating visor. Nakuturing ako. So baka pag nagmumotovlog ako, mabilis ako magpatakbo, sasara ko na yung visor. Masakit sa mata. Masakit ka sa mata. Alas yung natin. Yan, ganito yan ha. Nakasara. Ay nakabukas. Ayan, sasara natin ulit. Yan. Woo! Sakit sa mata nun. Ito, nakasara siya ulit ha. Going 80 lang tayo. 80 lang. Ito, nakabukas. Yan, nakabukas yun yan. Ewan ko, marinig ko ako. Ito naman is nakasara. Balik tayo sa nakasara guys. Masakit sa mata eh. Anyway, siguro yun na yan. Kung may mga questions kayo, comment nyo na lang sa baba siguro. Kung may mga, yun nga, gaya nga na sabi ko, kung meron kayong mga questions, mga katanungan about sa mga setup ko, comment lang kayo sa baba. Gagawa natin ng paraan para masagutan nyo ng maayos. Tapos kung may mga suggestion kayo, gaya nga ng sabi ko kanina, mas matutulungan nyo ako kung may comment na rin sa baba. So ayun guys, pasensya na, ngayon lang ako nakapag-vlog ulit kasi wala ako talagang gana ng mga nakaraan kasi naman audio ko, tapos mabay pa yung trabaho ko, medyo nahirapan din ako kasi ko. So sa ngayon kasi guys, priority ko yung trabaho ko, kaya ayaw ko muna sabihan. So anyway guys, siguro hanggang dito na lang. Pauwi na ako, kain pa ako dyan.